3.5 per leaf kung saan sa mga plants na meron kami. Hey guys! Welcome back to another Plantzilla video. Yan, nung last video namin, pinakita namin yung itsura ng garden before. Bagyong Betty na siya ngayon kasi pumasok po siya sa Philippine Area of Responsibility. Pero laking tuwa namin ngayon guys, hindi umuulan dito. Meron man, konting-konti lang. Makikita nyo naman sa soil. Ayan, walang bakas ng ulan talaga kasi hindi enough para mabasa yung lupa dito. So, thank you Lord. Kasi maaliwalas yung panahon. Ayan, oh. Meron pang part ng sky na blue. Kaya sobrang nakakatuwa. In general, talaga naman sigurong lumihis yung bagyo. Kasi yung mga part na bantang madadaanan talaga, signal number 1 lang. So, thank you Lord for that. And hindi na siya directly tumama sa Taiwan, diba? Tama ba ako? So, thank you talaga Lord for sparing us from that super typhoon. Kaya heto kami guys, laking tuwa namin. Hindi kami nagpasok ng mga plants sa loob, pero ngayon we are planning to propagate some. Kasi nga hindi na kami nakakapag-propagate. Alam nyo naman siguro. Alam nyo ba guys, hindi ko lang na video, pero yun, yung mga kahoy na andon, makikita nyo, pinutol sila before yung scheduled na pagpasok ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Pati na rin yung kinatatakutan kong nyog dito na maraming bunga guys, pinutol talaga. Hindi nga lang sinali yan, yung isa na naiwan kasi wala na namang dahon yan. Ewan ko parang nagkasakit yung nyog na yan, pero yung iba pinutol, yun yata yun oh. Yun, fresh na fresh pa. Ah, 2 beses siya pinutol para hindi siya nakaharang dito. So, yon saka ito. Ang daming bunga niyan, guys. Eto, oh, pinutol namin yan. Tapos, yung mga mahogany para hindi bumagsak sa bahay ng kapatid ko. Ayan, kinunan din ng mga sanga. Kaya nakikita nyo, maraming mga dahon-dahon dyan. Kasi, kinuha namin yung mga sanga-sanga, guys, habang buhay pa yung kahoy. Kasi, mas mabilis silang putulin. And then, sinibak ba yan? Basta pinagpuputol-putol namin dito. So, ayan, marami kaming kahoy. Nipon-ipon namin dito and pinagkakaabalahan namin kaninang umaga. Mainit pa naman kasi kanina. Kaya, balik propagation tayo. Ito yung super red namin. Baby pa yata yan. Pero meron na siyang mga maliliit na roots. Ayan. Hindi nyo klaro. Ayan, hindi kasi autofocus tong camera niya eh. Ayan, oh. Tapos, itong Birkin guys, para kasing maano na tong mother plant niya, naghihingalo, kaya kukunin namin itong shoot kasi sayang naman. Super sturdy ng mga Birkins na nandito sa amin guys, kasi kinakaya na nilang lumaban sa init. Yung iba nga dito, talagang direct na kapag mainit yung araw. Kasi mga andyan guys, tinatamaan yan. Napalapit ako dito kasi kita nyo, merong namatay na dahon ng bilite. Pero yun pala, meron ng papalabas na dahon. Ayan, oh. So, nakaka-excite. And, yung mother plant, meron na ding shoot, guys. Ayan, ayan. Papakita ko lang. Yan, meron ng shoot. Basta po sa inyo, maulan po ba? Kasi sa amin, medyo may hangin, konti. Napapakita ko naman kanina. Pero, hindi siya talaga maulan. Hindi yung mga nakakatakot na ulan at hangin, guys. Kasi, nung narinig talaga namin na merong paparating na bagyo, super typhoon pa, nagpanik na ako. Kasi nung nakaraan, to be honest, nung udat talaga, hindi kami nakapaghanda kasi never pa nangyari yung ganun kalakas na bagyo sa amin. Di talaga kami nadadaanan ng mga malakas na bagyo. If ever merong marininig na bagyong paparating, hindi naman tatama talaga sa amin ng ganun kagrabe. Kaya naano namin, parang na-underestimate namin. Kaya nga, nung na-try na namin, nako, nakakatroma. Kaya marinig mo lang na merong bagyo, nagsisipanik na lahat ng mga tao. Lalo na at super typhoon siya. Imagine summer tapos merong bagyo. Diba? Nakakatakot. Narinig ko nga sa balita, dinedebate if it's because of the climate change. Pero feeling ko yun nga talaga. Kasi naman yung dahilan kung bakit nagbabago yung panahon dito sa atin. Tsaka hindi na natin nakukulaan. Buti na lang talaga lumihes. And laking milagro na para sa Taiwan na hindi natatama sa kanila yung bagyo mismo na inaasahan. Ayan. So, okay na yung Birkin natin, guys. Maliliit lang yung pot na meron kami. Kasi yung pot na nandyan, yun lang yung available. Siyempre, recycled na yan. Nakita ko na naman itong mga ganito. Ito, dapat ito pinagbubunot kasi umaano sila. Pag lumalaki, pinamamahayan ng mga kung ano-ano. Yung mga, ano nga ba, higat. Yung mga ganun. Kasi namatay yung lemon namin, guys. Yun pala. Pagtapos doon, ang dami palang nakatira. Pumasok pa sa loob ng bahay. Yun nga, pinatay ko kasi. Inalis ko kasi yung parang vine na nakakapit from the soil. Kaya ganun. Hala, meron talaga. Ang daming tumutubo dito. Diba? Hindi ko nakahayaan yung katulad ng dati na parang pinamamahayan yung taas ng net. Kasi yun pala yung nangyayari. Aray ko. Malapit lang kasi sa bahay yung lemon, guys. Ayun, oh, totally namatay siya. Dalawa pala sila, totally namatay sila, oh. Ayun, wala nang mga dahon. Tapos ito kasi, pag yung mga vines hindi mo naalis, nagiging ganyan. Lumalaki yung katawan nila. Tapos pinutol ko, naka-anchor kasi sa soil, pinutol ko. Nung pinutol ko, guys, nagsialisan yung mga higad na nakatira. Tapos makikita mo nalang bigla-bigla sa loob ng bahay. Imagine that. Di naman kasi namin nakikita kasi ang daming dahon. Yung pala nakatago sila dun. Kaya scary. Totally patay na yung mga kahoy na yan. So pwede na yung alisin. And cloudy na naman. Mga ilang days na yung ganyan. Syempre dahil meron ngang bagyo. Pero di naman natuloy. Thank you, Lord. So ewan ko kung babagsak ba yung ulan na yan. So we are done with our Birkin, guys. Ayan. Huwag nyo talagang pabayaan kasi kapag shoot siya na nakadikit sa mother plant, meron talagang possibility na masisira yung mother plant, madadamay pa yung shoot. As in, madadamay talaga. Tingnan nyo nga yung itsura ng mother plant, guys. O, ayan. Ganyan siya ka-generous, nagbibigay pa ng mga shoot kahit ganito na yung itsura niya. Eto pa, meron pang baby, oh. Kita nyo. Ayan. Tapos hindi na nga siya ganun kadami or hindi na nga ganun kadami yung nasa loob ng pot, yung mix niya. Pero lumalaban pa rin siya. And pina-fight pa rin niya yung init, guys. Talagang nakakatuwa to. Ayan. So it's done. 3 dahon lang but okay na yan. Ito nga palang mga Black Marine namin, guys, nilagay na namin dito kasi hindi na kinakaya, di ba? Pinakita ko sa inyo, hindi na nila kinakaya yung sobrang init. Buti nga nagkaroon na yata ng bagong dahon. Yan, oh. Kasi nasusunog na talaga. Eto, kinain to ng isa sa mga higad na ligaw dito. Inalis ko na. Ayan, oh, kawawa. Bagong dahon sana. Ayan, nasusunog-sunog kasi sila. Ayan. Ang gaganda ng mga yan, pero wala na. Lesson learned. At least, dito merong net. Hindi naman ganun kay direct yung araw sa kanila. If ever, mga afternoon na, kinakaya na nila yon. Yun lang talaga kapag around 10 to 12, yung mga ganun, 10 to 1, sobrang init na. Yan na yung red sun, guys. Red sun ba yun? O super red? Pareha. Yan, oh. Dami na niyang dahon. I hope makakapag-survive yan. Hindi pa ganun kadami yung roots niya. Pero, mahahabang roots and healthy naman. Yun naman yung importante doon. Ito yung mga healthy roots, oh. Ayan. Sa mga nagsisimula pang mag-alaga ng philodendrons ngayon, alam kong meron pa din. Kasi meron pa din nagko-comment. Ayan. So, simple lang alagaan, guys. Merong iba na talagang super sensitive, pero marami naman sa kanila yung mabilis lang tumubo, mabilis lang magkaroon ng shoots, mabilis lang magkaroon ng mga roots. Importante nga lang, hindi sila direct sa sun, and of course, hindi too much water yung nakukuha nila. So if ever you are using big chunks of coco cubes, nako, bawas-bawasan kasi malakas mag-store yun ng water, and kapag soil din naman yung ginagamit mo, nagko-compact guys. Nako, proven and tested yan, nagko-compact, tapos nag-iipon na ng tubig sa ibabaw. Yung tendency doon, magra-rot yung plant. So iwas-iwas tayo sa ganun. Kaya itong gamit namin, kita nyo oh, super well draining yan, pero hindi ibig sabihin na well draining sa simula, eh ganyan na talaga forever. Darating din tayo sa time na kailangan din nating mag-upgrade ng mix kasi nade-decompose din yung mga yan, tapos magko-compact na din, aabot din sa time na ganun. Kaya upgrade pag may time. So yun yung mga simple tips ng propagation para sa mga bago dito sa channel namin, and of course sa mga matagal na sa amin and are still watching our videos, still supporting us. Sana patuloy pa rin kayong sumuporta guys. I hope meron kayong natutunan sa amin kasi nag-e-impart lang din kami ng mga tips on how you can grow your plants, paano sila mapa-healthy, paano sila maparami, based on our experience. Yun, marami din kasi kaming na-experience guys, ups and downs. Pagdating sa plants, ilang beses na rin kaming namatayin. Kung dati parang down na ako, merong mga times na talagang ikinakasakit ko talaga kapag yung mga plants namin nagbababay. As time went by, matututunan mo na kung para sa'yo. Pero pag hindi, yun lang, hahanap ka ng iba na naman. Hindi ka titigil hanggat hindi maging para sa'yo. Mga plants namin na naka-ICU, update ko kayo. Ito yung Popeye, yan yung Cardinal. Woohoo! Hindi pa niya nakikita yung Cardinal na yan. Kasi nakalagay lang yan dito, nakatago. Siyempre, sa mga hindi nakapanood, lalagay ko yung video dito sa screen para makita nyo kung anong itsura niya. Kasi totally kinalbo yan, guys. And nakapag-survive. So, yun yung pinaka-ICU namin dito and yung pinaglalagyan ng mga plants namin na tinatry namin ipa-recover. Thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of Plantzilla Bohol. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, please do not forget to click the subscribe button, tap the bell icon para notified kayo pag may bago kaming video. Thank you so much for watching. Bye!